Isang maling click o mahinang password lang ang kailangan para mapasok ang iyong account sa loob ng wala pang isang minuto. Ito ang babala ni IT security architect at ethical hacker na si Kenneth Piamonte kaugnay ng patuloy na pagdami ng cyber attacks na target ang personal at corporate online accounts. Sa kanyang pagdalo sa Kapihan Media Forum ng Pampanga Press Club sa Swiss Hotel Clark, sinabi ni Piamonte na maaaring mapasok ng malicious hackers ang mga account sa loob ng mas mababa sa 52 seconds kung walang sapat na cybersecurity measures. The scary part here is kung hindi po tayo nagpa-practice ng security from the start, then we can be a victim po. So, I'm gonna rerun the scan and poof, ayan po, na-scan po ako, na-hack po nila yung email ko, pati yung aking password at kung saan-saang websites pa po. So imagine po yung mga users na hindi nagpa-practice ng cybersecurity. Ayon sa kanya, dapat magsimula ang cybersecurity sa tamang online habits upang maiwasan ang pagiging biktima ng hacking, data breach at identity theft. Aniya, maaari ring umabot sa milyong piso ang gastos ng mga kumpanya sa pag-recover ng nakuhang data. Nagbabala rin si Piamonte laban sa pag-scan ng QR codes mula sa hindi kilalang sources at paggamit ng free wifi nang walang sapat na proteksyon. Kabilang sa kanyang mga rekomendasyon ang pag-download lamang ng apps mula sa Google Play at Apple App Store, paggamit ng matitibay na password para sa email at online banking, pag-iwas sa pagbukas ng kahina-hinalang files, pag-iingat sa paggamit ng USB drives, at pagiging mapanuri sa mga online raffle na nag-aalok ng freebies. Dagdag pa niya, hindi sapat ang antivirus software lamang kaya hinihikayat niya ang publiko na gumamit din ng vulnerability assessment application. Para naman sa mga kumpanya, inirekomenda niya ang Heimdall Vulnerability Assessment Platform. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, susuyo.